ni Juhut ni si Panganon na boy si Patidakota sa leren nilupan ni si Louie, si Kutahong. Ito, baynon namin do. Ay, ma. Yeah. Ang mga na siyang sugot namin, tondong namin, pinasangapan namin, na ginoran ko ni Dokke. Kasi sa pinggan na siyang, sa sapak na siyang din eh. Katik sa sarihapin, sa din matapos ko na namin kung ba dibutok sa kunimara namin. Sino ba niya? Sino niya? Tondong namin din eh. Malas mungkur namin ang rindig londong na siyang, jumpa kuno namin ijon, lobi ni tondong namin yun. Alanya on mampangan na siyang tondong namin rumahon din eh. Katik sa sarihapin, ya ima tuah ni si Panganota. On masundok namin kanina siyang puro namin. Sundok suruh mangan maon suruh marporza bani sa dadyon unsok ninyong pahanya namin ay ardat pako ni parmay na siyang baludo asir sa datong kumahita dapat mahorza sigita ni Urtaron Pang sulay malas muro na sa manjaloon. Tangon.
Tuhan acara Tuhan acara nalar pernikahan itu penuh dengan Tuhan jadi sama Tuhan